today, gagawa po tayo ng no-bake blueberry cheesecake. Ito po yung mga kailangan nating ingredients. Ang ating pinaka-base, ang biscuit, vanilla, lemon, unsalted butter, ang ating gelatin, heavy cream, pang-top, ang ating blueberry, 2 cans of Carnation condensada, at ang ating cream cheese. There you go. Ito na po ang ating blueberry cheesecake. Nilagay ko lang po siya pinalamig sa refrigerator ng magdamag. Ngayon, check natin. So, ayan. Wow, babe.